Nasubukan niyo na bang magtrabaho sa isang agency and naranasan niyo na ba na mayroong nababawa sa inyong buwan ng sahod na sinasabing cash ban? Kung ganito rin ang kalagayan mo bilang isang empleyado, panoorin mo ang video na ito para magkaroon ka ng idea kung anong gagawin mo sa dinededuct sa iyo ng iyong employer na cash ban. Sa si employee natin dito ay isang housekeeper na nagtatrabaho sa agency ng Janitorial and Manpower Services. Noong 2014, nagkaroon sila ng open forum kung saan tinanong ni employee, yung kanyang supervisor, kung bakit hindi pantay yung pagtingin nito sa kanilang mga empleyado. Kapag sila ang nalilate, pinapagawan agad sila ng memo, pero kapag yung mga kasamahan nila, hindi. At dahil nga sa Sinabing ito na employee, nagalit yung kanyang supervisor at sinabing kung hindi gusto yung patakaran ng agency ay lumayas na ito. So after one week ang ginawa ni employee, na-report niya yung kanyang supervisor sa kanilang personnel office. At nung nalaman nga ito ng supervisor ay binigyan din siya ng additional memo for insubordination o hindi pagsunod sa patakaran. And sunuspindi siya ng 20 days So after ng kanyang suspension, nag-report na siya sa trabaho pero sinabihan na lang siya na wala nang tiwala sa kanya ang management kaya tanggal na siya. Nung humingi ng explanation sa employee, sinabihan na lang siya na basta tanggal ka na. So kung ikaw ang empleyado na nasa ganitong sitwasyon, ano ang gagawin mo kapag ikaw ang sinabihan na tanggal ka na at pinalabas ka na ng opisina? Ngayon, ang ginawa ng empleyado, makinig kayo mabuti, pumunta siya sa National Labor Relations Commission o NLRC and nag-file ng complaint for illegal dismissal, illegal suspension, and money claims para dun sa cash bond deduction. Dito sa case na to, mas pinaniwalaan ng korte sa employee ng sinabi niya sa kanyang position paper na siya ay tinanggal orally or verbally nung sinabihan siya na tanggal na siya, wala nang tiwala ang management sa kanya, basta tanggal na siya. Hindi binigyan ng korte ng halaga yung affidavit na sinabmit ng manager at supervisor ni employee kung saan dinay nila na sinabi nila yon sa empleyado. Why? Dahil nasubmit nila ito nung nakaapila na ang kaso. Nung nasa labor arbiter pa lang yung kaso, hindi na nila sinubmit yung affidavit na yon sa labor arbiter. And so now, hindi nila inexplain kung bakit delayed yung pagsubmit nila ng affidavit na dinedenay na sinabi nila yon sa kanilang empleyado. So yung pagsasabi ni Bisora at saka ni manager sa kanyang employee na wala nang tiwala sa yung management, tanggal ka na, basta tanggal ka na, sabay pag pinalabas siya sa opisina ay outright termination of employment without due process. At wala rin just cause. Ngayon, ano ang makukuha mo bilang isang empleyado ngayon na meron na ngang lumabas na desisyon ng korte na ikaw ay illegally terminated? makakakuha ka ng full back wages magmula sa panahon na ikaw ay na-terminate hanggang sa panahon na ikaw ay maibalik sa iyong posisyon o yung tinatawag na reinstatement na hindi nawawala yung iyong seniority rights. Ngayon, kung sa tagal na rin ng panahon na tumakbo yung kaso at hindi ka na pwedeng ibalik sa dati mong posisyon, pwede ka nang bayaran ng separation pay one month for every year of service. Ngayon, pag-usapan naman natin yung monthly deduction na 200 pesos mula sa buwan ng sahod ni employee. Nak nakalagay doon yung cash bond na term. Alam niyo bang under Article 113 ng Labor Code, ipinagbabawal ang wage deduction? No employer in his own behalf or in behalf of any other person shall make any deduction from the salary of his employees. Except in cases of payment of insurance premium for union dues or for any other rules and regulations na inaalaw ng dole na magkaroon ng deduction mula sa sahod ni employee. So, ibig sabihin nito, hindi po pwede makialam sa employer kung papaano i-dispose na employee yung kanyang sahod o yung kanyang kinita hindi rin po pwedeng magbawas o magkaroon ng salary deduction sa empleyado na hindi pinapayagan ng empleyado o walang consent niya. So kung ito ay unilateral deduction o yung deduction na basta na lamang inimpose na employer at walang consent na employee, ito ay illegal. Maliban na lamang dun sa tatlo nating nabanggit, yung, yung isa ay insurance premium and yung isa ay union juice. At dahil nga illegal yung deduction mula sa sahod ni employee, pinapabalik ng korte yung 200 pesos na denedak mula sa kanyang sahod from 2004 hanggang noong 2015. So for 11 years. Yung full back wages niya ay magmula nung siya ay tinanggal noong 2015 hanggang sa maging final ang desisyon ng korte noong 2022. So 7 years ng full back wages. At kung sakaling imposible nang makabalik siya sa kanyang posisyon, mabibigyan siya ng separation pay magmula nung siya ay na-hire nung 2004 hanggang sa maging final. Yung decision noong 2022. So from 2004 to 2022, 18 years. So multiplied by one month pay for every year of service, 18 months ang kanyang makukuhang separation pay. So kung ganito rin yung inyong karanasan mula sa inyong employer, gayahin nyo lang din yung ginawa ni employee dito sa case na to. And for reference, ang case na to ay may GR number 248304 kung sakaling gusto ninyong mabasa yung kabuuan ng kaso.